kasi hindi rin po yung concerns ng mga mangingisda sa Scarborough na pinaprevent daw po sila ng mga Chinese. Marami na po about sa fishermen na saying that. Tapos yung opposition saying na parang the government is not doing enough to help these fishermen access the area. So ma'am, may appeal po ba kayo sa siguro sa Chinese government to let the Filipino fishermen dun sa Panata? Kasi traditional fishing naman po. No. As a Filipino, I do not need to appeal to the Chinese government. Ang may problema dyan, yung LGU and yung national government agencies in charge of the Bureau of Fisheries, yung mga pag-regulate ng pangingisda. So, dapat if merong right ang ating mga mangingisda na pumunta doon sa area na yon, dapat tutulungan sila ng national government agencies tsaka ng local government unit. We do not need to beg or to ask the Chinese government kung atin yung